ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming kayang baguhin ang pagmamahal na nararamdaman natin. Minsan ay kailangan pa nating magsakripisyo. Ikaw kabarangay, handa ka bang kalimutan ang sarili mo para sa taong mahal mo? Dear Papa Dudut, ang pag-aasawa daw ay dapat na pinag-iisipang mabuti. Dahil sabi nga ng mga matatanda, isa itong desisyon na kailanman ay hindi mababago o mababawi pa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Frida. 34 years old, may asawa pero wala pang anak. Nakilala ko ang asawa kong si Adrian noong mag-transfer siya sa school namin sa Pasay. Pareho kaming third year high school noon. Pero hindi kaagad kami naging close. Nang mag-college kami ay doon kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa dahil nasa isang university kami nag-aaral. May mga minor subject na magkaklase kami noon. Hanggang sa maging kami nga po noong nasa second year na kami. Sabay kaming nakagraduate ng college at nakapagtrabaho sa magkaibang kumpanya. Naging maayos ang lahat sa relasyon namin. Siguro kasi ay may kanya-kanya rin kaming goal sa trabaho. 3 taon na kaming nagtatrabaho noon at may ipon na rin noong magdesisyon kaming magplano ng magpakasal, Papa Dudut. Mahal, ito na kape mo. Yan, sakto. Naantok na rin ako dito sa mga binabasa ko eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, bukas na lang natin ipagpatuloy na basahin yung mga listahan para sa gagastusin natin sa kasal. Galing ka sa trabaho, wala ka pang pahinga. Aantokin ka talaga niyan. May trabaho pa kasi ako bukas, tsaka baka mag-overtime kami. Kaya mas may oras ako ngayon na basahin ang mga to. Sarap talaga ng kape mo, mahal. Sobrang pait. Ganyan yung timplang gusto mo, di ba? Oo. Yung tipong magigising yung buong kaluluwa ko sa sobrang pait. Para namang hindi mo nagustuhan yung kape na tinimpla ko para sa'yo eh. Uy, mahal. Nagustuhan ko talaga yung kape na to, no? Hindi na nga ako makapaghintay na araw-araw matikman ng ganitong klase ng timpla sa umaga bago ako pumasok sa trabaho. Ka mag-alala. Malapit na yon, mahal. Ilang buwan na lang. Sa wakas, matutupad na rin yung matagal nating pinapangarap. Oo nga eh. Alam mo, sa totoo lang, minsan pakiramdam ko, nananaginip lang ako eh. Talaga? Bakit naman? Wala lang. Sobrang saya lang sa pakiramdam na, alam mo yun, pinaplano na natin gawing totoo yung mga bagay na dati lang pinapangarap natin. At ilang buwan na lang, magiging totoo na yun lahat. Nagbunga na rin lahat ng pinaghirapan natin sa pagtatrabaho, mahal. Speaking of trabaho, may gusto nga pala akong sabihin tungkol dyan, mahal. Ano yun? Kung pwede sana kapag mag-asawa na tayo at nakatira sa isang bahay, huwag ka na magtrabaho. Ha? Bakit naman? Kasi hindi mo na kailangan magtrabaho kapag mag-asawa na tayo. Pero, sayang naman yung suswelduhin ko kapag hindi na ako nagpatuloy sa trabaho. Mahal, alam naman natin na mas malaki ang sinusweldo ko sa'yo. Tsaka wala pa naman tayong malaking gastusin pagkatapos ng kasal natin eh. Isa pa, ako ang magiging padre de pamilya ng bahay natin kaya responsibilidad ko magtrabaho para sa'yo. Mahal, Adrian, kahit ikaw ang padre de pamilya,
Pwede pa rin naman tayo magtulungan sa mga magiging gastusin natin kapag nagtagal. Ay, gusto ko lang din kasi na makapag-focus ka bilang may bahay ko at nanay na magiging anak natin. Mahal, maniwala ka sa akin. Kaya kong pagsabayin ng pagtatrabaho, mga gawaing bahay at saka yung pag-aasikaso ko sa'yo. Alam ko naman yun. Ay, ayoko lang din naman talaga na mahirapan ka lalo na kapag nagkaanak na tayo. Promise, hindi ako mahihirapan, ha? Alam mo naman na multitasker ako, di ba? Oo, kaya nga bilib na bilib ako sa'yo eh. Di ba? Yun naman pala eh. Kaya wag mo na ako masyadong alalahanin, ha? Hindi ako magkukulang sa'yo o sa magiging anak natin kahit nagtatrabaho pa ako. Sige, ikaw ang bahala, mahal. Pero sana, pag-isipan mo rin tong sinabi ko. Papa Dudut, board passer ako ng accounting. I'm a certified public accountant. Kaya hindi madali sa akin ang gustong mangyari ni Adrian. Ni minsan kasi sa buhay ko ay hindi ko naisip na magiging housewife ako. Don't get me wrong kasi mataas ang tingin ko sa mga housewife. At alam ko na hindi madali ang trabaho nila bilang full-time na may bahay. Kaya lang ay hindi ko yon nakikita noon sa sarili ko. Gusto kong magamit ang pinag-aralan ko at pinaghirapan ko sa college. Kaya naman sinabi ko na pag-iisipan ko muna ang tungkol sa bagay na yon. Kaya lang kahit ang mga magulang ko at magulang niya isang ayon sa ideya ni Adrian. Kahit na ilang beses kong sinabi sa kanila na kaya ko namang pagsabayin ang pagiging housewife at career woman. Mas okay pa rin daw na mag-focus na ako bilang asawa ni Adrian. Maswerteng araw ako kasi hindi lahat ng babae ay may ganitong pagkakataon. Kaya naman sa huli ay pinagbigyan ko ang kagustuhan nilang mag-resign ako sa trabaho, Papa Dudut. Oo naman, pwede ako mamaya. Sure ka? Oo nga, anong oras ba? After lunch, doon na lang tayo mag-meet sa coffee shop na malapit sa main entrance ng mall mamaya. Sige, ang tagal ko na rin hindi nakakapag-shopping eh. Sakto, sabay tayong mamili ng mga damit mamaya. Mas alam mo pa naman kung anong mga dress ang bagay sa akin. Hindi ka kasi marunong tumingin ng kulay na bagay sa kutis mo eh. Kaya nga namiss talaga kitang kasama na mag-shopping eh. Pasensya na ha, naging busy lang din ako dito sa bahay. Okay lang, naiintindihan ko. Ganyan din naman ako nung bagong kasal kami ni Ronnie. Halos ayaw niya akong paalisin sa bahay namin. Kulang na nga lang gawin niya na rin sa akin yung ginawa sa'yo ni Adrian na pinag-resign ka niya sa trabaho. Pero parang hindi ko kaya yun kasi hahanap-hanapin ng katawan ko ang pagtatrabaho. Alam mo Jane, namimiss ko na nga rin pumasok sa opisina eh. Kung hindi lang ako pinagtulungan na kumbinsihin ng parents at manugang ko, baka hindi rin ako napapayag ni Adrian sa gusto niyang mangyari. Kaya nga sobrang bilib ako sa'yo kasi nagawa mong bitawan ng trabaho mo para sa asawa mo. Ay, Frida, ibababa ko lang muna tong tawag kasi kailangan kong ayusin yung ipapalaundry ko ng mga damit namin. Basta mamaya samahan mo akong mag-shopping. Sige, kita na lang tayo mamaya. Bye Jane! Sobrang sarap talaga nitong kape mo, mahal. Ano ka ba? Halos araw-araw mo nang sinasabi yan Baka magsawa ka na sa kapeng tinitimpla ko para sa almusal mo Uy. Ikaw Sabi ko naman sa'yo, kahit kailan hindi ako magsasawang inumin ng napakapait na kape mo. Ay nako! Ko parang inaasar mo na naman yung kape ko eh. Hindi, mahal. Ito naman kasi talaga yung gusto kong timpla, di ba? Kaya nga hindi ko na binabago yung timpla ng kape ko para sa'yo eh. Ay, mahal, lalabas nga pala ako mamaya. Saan ka pupunta? Si Jane kasi nagpapasama mag-shopping. Tulungan ko raw siyang maghanap ng dress para sa high school reunion nila. Pwede mo naman siyang sendan na lang ng link ng dress na makikita mo sa online, mahal. Mahal, ang tagal ko na rin kasing hindi nakakapag-shopping kaya gusto ko rin sanang lumabas mamaya.
Sige, ganito na lang. Mag-online shopping ka na lang tapos i-bill mo sa credit card ko. Lahat ng gusto mo. O kaya, papuntahin mo na lang si Jane dito sa bahay tapos dito kayo mag-online shopping. Orderin nyo na rin lahat ng pagkain na gusto nyo at i-bill nyo lahat sa credit card ko. Akong bahala. Mahal, iba pa rin kasi yung nasusukat namin yung damit bago bilhin, di ba? Pwede mo namang ibalik sa seller kapag may damage o kaya hindi kasya sa inyo yung damit, di ba? Tsaka mainit ngayon ng panahon. Maiinitan at mapapagod ka lang kapag lumabas ka. Mabuti pa i-chat mo na lang si Jane. Papuntahin mo siya dito para dito na kayo mag-food trip tsaka sabay kayo makapag-online shopping. Papadudot, kagaya ng sinabi ni Adrian ay halos doble ng sweldo niya ang sinasahod ko noon sa trabaho. May mga sideline pa siya kaya naman malaki talaga ang kinikita niya. At kahit na hindi ako magtrabaho ay hindi kami nagigipit sa mga gastusin sa bahay. Pareho din kaming hindi maluho kaya wala kaming masyadong pinagkakagastusan. Naisip ko rin noon na siguro nga ay tama ang mga magulang ko na maswerte ako na isang Adrian ang napangasawa ko. Kasi may mga kilala at kaibigan ako na hinihiling nila na sana ay kagaya ko. Pwede rin silang mag-focus na lamang bilang ilaw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, aminin ko na nung una ay nag-enjoy ako sa setup namin ng asawa kong si Adrian. Sabi nga ng iba ay pangarap daw yon ng ibang babae. Yung makapag-focus lamang sa mga gawaing bahay sa asawa nila o kaya ay sa mga anak. Habang tumatagal naman ay nagagamay ko na maglinis ng bahay. Hindi po malakas kumain ang asawa ko at madalas nasa hapunan ko na lamang siya pinagluluto. Kaya naman may routine lang talaga ako noon sa bahay namin. Gigising ng maaga para ipaghanda ng almusal ang asawa ko. Pag-alis naman niya ay maglilinis ako ng bahay, magpapahinga at ipaghahanda ng hapunan si Adrian. Mag-grocery kapag weekend at minsan naman ay magde-date kami ni Adrian sa labas. Maliban na lang kung tambak ang mga labahin ko. Ganon lang ang routine ng buhay ko noon. Kapag gusto kong mamasyal, kumain sa labas, o mag-shopping kasama ang mga kaibigan ko ay sinasabihan niya na lamang ako na mag-online shopping o magpa-deliver ng pagkain gamit ang credit card niya. Kaya naman nang tumagal, nagsimula na akong mainip lalo at ayaw niya rin na masyado akong lumalabas ng bahay. Iniisip ko na lang noon na sana ay madagdagan na kami sa bahay para kahit papaano ay magbago naman ang takbo ng buhay ko, Papadudot. Anong resulta, mahal? Eto, isang linya lang yung lumabas sa PT ko eh. Ibig sabihin negative. Pasensya ka na, mahal ha. Oo, teka, bakit ka humihingi ng pasensya? Akala ko kasi talaga buntis na ako. Akala ko magkakaanak na tayo eh. Ano ka ba? Ayos lang yun. Pareho lang naman tayong umasa eh. Sana pala hindi muna ako na-excite masyado. 3 araw pa lang naman akong delayed kaya hindi ko dapat sinabi sa'yo na baka buntis na ako. May mga buwan naman kasi talaga na nade-delay ka, di ba? Oo. At sa bawat buwan na yon, palagi kong hinihiling na sana may baby na sa tiyan ko. Mahal, huwag ka nang umiyak. Ha? Halika nga dito, payakap ako. Isang mahigpit na yakap para sa mahal ko. Huwag ka na umiyak. Hindi mo naman kasi kasalanan kung ano man ang naging resulta ng pregnancy test mo. Nalulungkot lang talaga kasi ako kasi ilang taon na tayong mag-asawa pero hanggang ngayon hindi pa rin kita nabibigyan ng anak. Hindi naman natin kailangan magmadali, mahal. Alam ko, pero nangako kasi ako sa'yo na bibigyan kita ng maraming anak, di ba?
Gusto ko nang tuparin yung pangako na yun. Sabi nga nila, darating din tayo dyan sa tamang panahon. Mahal, paano kaya kung magpatingin tayo sa doktor? Ha? Magpa-check up tayo para alam natin kung anong dapat nating gawin. Wala tayong dapat gawin kasi pareho naman tayong walang diferensya. Hindi natin malalaman yun kung hindi tayo magpapatingin sa doktor. Mahal, masaya ka ba sa akin? Ang klaseng tanong yan, oo naman. Kung talagang masaya ka sa akin, makukontento ka sa kung anong meron tayo ngayon. Mahal, alam ko naman yun eh. Gusto ko lang talaga na maging ganap na tayong pamilya. Bakit? Pamilya naman tayo ah. Pero iba pa rin yung may anak na tayo. Hindi naman sa nagmamadali ako, pero pakiramdam ko naman kasi deserve na siguro nating mabigyan ng anak. Siguro kaya hindi pa tayo binibigyan ng anak kasi binibigyan pa tayo ni Lord ng oras para ma-enjoy natin ang buhay natin bilang mag-asawa. Alam naman natin na magbabago ang buhay natin sa oras na magkaroon na tayo ng anak. Handa naman tayo pareho, di ba, mahal? May maayos kang trabaho. Ako, ginagawa ko naman yung responsibilidad ko bilang asawa mo. Ano pa bang kulang sa ating dalawa? Bakit hindi niya pa tayo pinagbibigyan na magkaroon ng anak? Ano pa bang dapat nating patunayan para malaman niya na handa na talaga tayo? Papa Dudut, isa sa mga dahilan din kung bakit pumayag ako na maging full-time housewife kasi gusto ko rin na matutukan ang pag-aalaga sa magiging anak namin ni Adrian. Mahilig ako sa mga bata kaya sobrang nananabik na ako noon na magkaanak kami ng asawa ko. Ang dami ko na ngang plano, kasama na nga ang pangalan sa oras na magkaroon kami ng anak na babae o lalaki man. Kaya lang umabot ng 3 taon ang pagsasama namin ng asawa ko na hindi pa rin kami nabibigyan ng anak. Kaya nga gusto ko sanang magpatingin na kami noon ni Adrian sa doktor para malaman namin kung sino nga ba sa amin ang may diferensya o ano nga ba mga dapat naming gawin para magkaanak na kami. Kaya lang sa tuwing aayain ko si Adrian na magpa-check up kami ay palagi niyang sinasabi nasa ibang araw na lang daw dahil busy siya sa pagtatrabaho. Hindi naman daw namin kailangan na madaliin ang mga bagay-bagay sa buhay naming mag-asawa, Papa Dudut. Jane, ito, bagay itong dress sa anak mo. 3 years old na siya, di ba? Ay, oo nga. Mukhang bagay nga to sa kanya. Nakita ko kasi yung picture na in-upload mo sa social media. Ang puti ng kutis, tapos ang cute-cute pa. Ang daming ang nanggigigil sa kanya kapag sinasama ko sa mall eh. Naku, dapat sinama mo siya ngayon para na panggigilan ko rin. Naku, cute-cute. Ay, nako. Nandun siya ngayon sa bahay ng biyenan ko. Umuwi kasi yung mga pinsan niya galing probinsya, kaya hiniram muna ni mami yung anak ko. Pumayag na ako para makapaglinis ako ng buong bahay mamaya. Nahihirapan ka ba maglinis kapag nandyan yung anak mo? Medyo. Kasi malikot na rin siya ngayon. Wala pa naman si mami sa bahay, kaya ako lang mag-isa ang nag-aasikaso sa kanya. Pero alam mo, kahit nakakapagod yung mga gawaing bahay, kapag naririnig ko yung tawa ng anak ko, nawawala ka agad yung pagod ko. Yan nga rin yung kwento ng mga pinsan ko na may anak na eh. Nakakawala raw talaga ng pagod yung tawa at ngiti ng mga anak nila. Sobrang totoo yun, Frida. Working mom ako pero hindi ako napapagod. Basta uuwi ako sa bahay at makikita ko ang anak ko. Nakakainggit talaga. Sana mabigyan na rin kami ng anak ni Adrian. Bakit kasi hindi ka pa pumayag na magpa-check up? Ilang taon na rin kayong mag-asawa. Kaya dapat nagpapatingin na kayo sa doktor. Ha? Huwag kang matakot sa magiging resulta, Frida. Sigurado naman ako na magiging maayos pa rin ang lahat eh. Advance na ang technology natin ngayon, kaya pwede nang magamot halos lahat ng sakit. Anong sinasabi mo, Jane? Hindi ako natatakot magpa-check up. Ha? Bakit ang sabi ni Adrian? Ayaw mo raw na magpatingin kayo sa doktor? Ano? Kailan niya naman sinabi yan? Nung isang linggo lang. Nakita kasi namin siya ng asawa ko sa isang restaurant. Kakatapos lang yata ng client meeting niya noon kaya nakapagkwentuhan kami saglit.
Ayun, kinumusta lang namin siya tsaka yung tungkol dun sa nakwento mo sa akin na negative result ng PT mo. Sinuggest ng asawa ko na magpa-check up na raw kayo. At ang sabi ni Adrian, ayaw mo raw. Kasi takot kang malaman na baka ikaw ang may diferensya sa inyong dalawa. Jane, hindi totoo yan. Ha? Kasi sa tuwing aayain ko siya magpa-check up, palagi niyang sinasabi na busy siya o hindi naman daw namin kailangan yung mga ganun. Bakit iba yung sinabi niya sa amin? Hindi ko alam, Jane. Alam mo, sa totoo lang, matagal ko na nga rin gustong malaman kung ano bang dapat naming gawin para makabuo na kami ng baby eh. Ang tagal ko na rin kasing gustong magkaanak eh. Hinihintay ko na lang talaga yung palaging sinasabi ni Adrian na mangyayari din yon sa tamang panahon. Excited na rin ako na maging mommy ka, Frida. Pero sigurado naman ako na hindi magtatagal. Ibibigay rin yun ni Lord sa inyo. Sana nga, Jane. Sana. Papa Dudut, marami kaming pagkakaiba ni Adrian na nalaman lang namin noong nagsasama na kami bilang mag-asawa. Isa na nga doon yung hindi siya mahilig sa mga bata dahil solong anak siya ng mga magulang niya. Sanay siyang nakafocus lamang sa kanyang atensyon ng mga tao. Kaya siguro gusto niya na palagi lamang akong nasa bahay para walang ibang umagaw ng atensyon ko mula sa kanya. May parte sa akin na pakiramdam ko ay natutuwa siya na hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin kaming anak. Kapag kasi sinasabi ko sa kanya na nananabik na akong magka-baby kami, sinasabi niya na ayos lang na huwag. Kasi mas makakapag-focus daw kami sa isa't isa at iba pang mga bagay na gusto naming gawin noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, may kanya-kanya tayong paniniwala tungkol sa isang pamilya. At ang paniniwala ko noon ay hindi matatawag na pamilya ang nakatira sa isang bahay kung walang anak na kasama ang mag-asawang nagsasama doon. Kaya naman pakiramdam ko ay may malaking puwang at kulang sa buhay namin ni Adrian. Nainis pa ako kasi parang pinapalabas pa ni Adrian sa ibang tao na ako ang may diferensya sa aming dalawa. O ako yung umiiwas na magkaanak kaming mag-asawa. Ako nga yung matagal nang nananabik na mabuntis. Madelay lang ng isang araw ang period ko ay nagpapapiti na kaagad ako. At aaminin ko na naiiyak ako sa kalungkutan kapag one line o negative ang resulta na nakukuha ko. Iniisip ko na lamang na hindi pa yon talaga ang oras para maging magulang kami ni Adrian, Papa Dudut. Ano po, tita? Kaawaan ka ng Diyos, Frida. Nasan pala si Adrian? Nagpa-park lang po siya dun sa labas. Medyo marami po yatang nakapark na sasakyan dun eh. Kaya pinauna niya na akong pumasok dito sa loob ng bahay. Ay, oo. Marami kasing bisita ang lola niya, kaya marami talagang sasakyan sa labas. Pero mabuti naman at nakapunta kayo dito sa 90th birthday ng lola niya. Nako tita, nangako po kasi kami nung nakaraang Pasko na hindi kami mawawala sa celebration na to. Baka po magtampo si Lola kapag hindi kami nakapunta eh. Nako, siguradong magtatampo talaga yon. Hi tita. Ay, nandito na po pala si Adrian. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Nahirapan ka raw mag-park, sabi ni Frida. Medyo nga po eh. Ang laki po kasi nung sasakyan na nasa labas. Sasakyan yun ng mga pinsan mo. Alam mo naman na ang iba sa kanila galing abroad at may pamilya na rin. Kaya malalaki ang mga sasakyan nila kasi marami silang bitbit na mga bata. Nako, nakakatuwa nga po kasi ang daming mga batang sumasalubong sa akin sa may garahe pa lang eh. Oo nga tita. Ang dami pong mga bata ngayon dito sa bahay ni Lola. Ay nako, mas marami pa kaninang umaga. Maaga lang din umalis yung ibang mga pinsan mo kaya ayan, nabawasan na yung mga bisita na nandyan sa labas. Kayong dalawa ba? Kailan kayo magdadala ng mga bata dito sa bahay, ha?
Ay, matagal-tagal pa po yun, tita. Bakit naman matagal pa? Ilang taon na kayo mag-asawa nitong si Frida. Di rin naman po kasi kami nagmamadali ni Frida. Di ba, mahal? Oo. Yung ganyang daming taon ng pagsasama nyo, dapat nakakaisa o 2 anak na kayo ni Adrian, di ba? Hindi na rin kayo bumabatang 2. Tita, ayaw lang po naming madaliin ni Adrian yung mga bagay-bagay. Lalo na yung mga tungkol sa pagkakaroon ng anak. Nasa tamang edad naman na kayo at maayos na rin ang buhay nyo. Panahon na rin siguro para tutukan nyo ang bagong yugto ng buhay nyo bilang mag-asawa. Halos lahat na yata ng pinsan mo may mga anak na rin, Adrian. Ay, tita, hindi rin naman po kasi kami mahilig sumabay sa uso. Tsaka, masaya naman po kami ni Frida kahit 2 lang kami sa bahay. Lalo na yung asawa ko. Sobrang ini-spoil ko talaga tong asawa ko, tita. Lahat ng mga pagkain na gusto niya, binibili ko para sa kanya. Palagi ko rin sinasabi na mag-online shopping siya gamit yung credit card ko para hindi na siya mainitan sa labas ng bahay. Ayoko kasi talaga na napapagod yung asawa ko eh. Kaya nga palagi kong sinasabi na gamitin niya lang yung credit card ko sa kung ano mang gusto niya na bilhin para sa sarili niya. Ang gusto ko kasi, ma-enjoy niya yung buhay niya habang wala pa kaming anak. Ay, napakaswerte mo pala talaga dito sa pamangkin ko, ano, Frida? Hindi mo na kailangan magpakapagod sa trabaho, pero mabibili mo pa rin lahat ng gusto mo. Oo nga po, tita. Maswerte nga po talaga ako dito kay Adrian. Papa Dudut, bago ako mag-asawa, madalas akong lumalabas ng bahay hindi lang para magtrabaho, kung hindi para manood ng sine, mag-shopping o tumambay sa coffee shop. Isa yon sa naging malaking adjustment para sa sarili ko, ang maging taong bahay. Sinunod ko ang kahilingan ni Adrian kaya naiinis ako kapag iba ang pagkakakwento niya sa mga kaibigan o kamag-anak namin. Na para bang choice ko talaga ang maging full-time housewife kahit ang totoo, sobrang laki ng panghihinayang ko kasi hindi ko magamit sa buhay ko ang pinaghirapan ko noon sa kolehiyo. Kung hindi lang dahil sa hiling ni Adrian, hindi ko po isasakripisyo ang mga yon. Nahihiya din ako kapag pinamumukha niya na super nag-i-enjoy ako sa buhay ko sa loob ng bahay at bilang misis niya. Mahal ko ang asawa ko. Pero syempre mahal ko rin naman ang sarili ko, Papa Dudut. Buti na lang talaga, hindi traffic, no? Nakauwi agad tayo dito sa bahay. Oo nga eh. Mabuti na lang hindi ka rin masyadong napagod mag-drive. Makaupo nga muna dun sa sofa. Akin na yung sapatos mo. Ilalagay ko na sa lalagyan kasi baka kung saan na naman mapunta. Sige. Eto, salamat mahal. Yung damit na huhubarin mo dun mo sa laundry basket ilagay ah. Baka kung saan mo na naman ikalat. Siyempre naman, saan ko pa ba ilalagay ito? Madalas kasi nakikita ko na lang yung mga damit mo na nandyan sa sofa o kaya nasa ibabaw ng upuan sa kusina. May laundry basket naman tayo mahal pero hindi mo dun dinidiretso ng lagay ang mga hinuhubad mong damit. Sorry na. Nawawala lang din sa isip ko na ilagay yun sa laundry basket. Alam mo naman, minsan pagod ako sa trabaho. At madalas pagod din naman ako sa mga gawain dito sa bahay. Teka mahal, may problema ba tayo? Hindi ko alam sa'yo. Meron ba tayong dapat na maging problema? Mahal, hindi ako manghuhula ah. Sabihin mo na sa akin kung ano pinuputok ng butsi mo ngayon. Naiinis lang kasi ako, Adrian. Saan nga? Sabihin mo na kasi sa akin. Sa mga sinabi mo dun sa birthday celebration ng lola mo. Ano? Alin dun? Lahat! Yung pagkukwento mo sa mga kamag-anak mo na parang wala na akong ibang ginawa dito sa bahay kung hindi magpakasarap at magpakasaya lang. Uy, bakit? Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo, di ba? Nagagawa at nabibili mo lahat ng gusto mo kahit nandito ka lang. Oo nga! Pero hindi ko naman ginusto lahat ng to. Sinusunod ko lang lahat ng gusto mo na gawin ko, Adrian! O bakit? Ano ba sinasabi mo, Frida? Adrian! Baka nakakalimutan mo. Hindi ako yung nagdesisyon na huminto sa pagtatrabaho para lang maging housewife mo. Ikaw ang may gusto nun. Pinagbigyan lang kita. Pero masaya ka naman dito sa bahay kahit wala kang trabaho, di ba? Oo nga, Adrian, pero hindi ko naman desisyon yun.
Kung makapagkwento ka sa mga kamag-anak mo kanina, parang ginusto kong mag-resign sa trabaho para maging taong bahay lang ah. Parang wala akong ibang ginawa sa bahay na to kung hindi tumanggap ng perang pinagpapaguran mo sa trabaho. Adrian, napapagod din ako dito sa bahay. Alam ko naman yun. Sorry kung iba na pala yung naging dating sa'yo ng mga sinabi ko sa kanila kanina. Iba talaga. Kasi ang totoo, ikaw din naman yung nagsabi sa akin na mag-online shopping lang ako kahit gusto kong lumabas ng bahay, di ba? Ayaw mong lumalabas ako ng bahay kasama ng mga kaibigan ko tapos ayaw mo rin ako magtrabaho. Minsan nga pakiramdam ko bilanggo na ako sa bahay na to eh. Kasi nawawala na ako ng karapatan na magdesisyon para sa sarili ko. Papadudot, kahit gaano kahaba ang pasensya ng isang tao ay may oras na mapupuno rin talaga siya. At yun ang nangyari sa akin noong gabi na yon at parang bigla na lamang akong napagod na maging sunod-sunuran kay Adrian. Tapos ay hindi ko maiwasan na balikan ang buhay ko noong dalaga pa ako na nagagawa ko ang lahat ng gusto ko. Pero mula nang mag-asawa ko ay para kong biglang naging bilanggo. Hindi ko na nga napigilan na sabihin yon lahat sa asawa ko. Lahat ng pagtitiis ko sa setup namin, hindi ko na nagagawa lahat ng gusto ko at napupuntahan ng mga lugar na gusto kong puntahan. Nakita ko naman na kumalma noon si Adrian at sinabi niya na mas aayusin niya ang sarili niya para sa relasyon namin. Nakita ko naman yon noong umpisa, Papadudot. Pinapayagan niya na akong lumabas kasama ng mga kaibigan ko at nagkasundo na rin kami na mag-work from home ako. Kaya lang hindi nagtagal ay nakita ko na nagsisimula na naman siyang bumalik sa dati. Yung pagiging demanding at self-centered na klase ng tao. Hindi pa rin siya pumapayag na magpa-check up kaming dalawa kaya hanggang ngayon ay wala pa rin kaming anak. Napapaisip tuloy ako kung tama ba ang naging desisyon ko na bigyan ng chance ang relasyon namin. Tama nga ba ang ginawa ko sa buhay ko, Papadudot? Ito rin po ang dahilan kung bakit ako sumulat sa inyo. Para makarinig ng payo o opinyon mula sa inyo at sa inyong mga kabarangay. At ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Frida. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong dahilan ng pangarap at plano natin sa buhay. Mga taong dadaan sa buhay natin at ipaparamdam na masarap ang mabuhay ng may pangarap. Ikaw kabarangay, may nagparamdam na ba sa'yo kung gaano kasarap sa pakiramdam ang mangarap? Dear Papadudot, ako nga pala si Gesmond, 40 years old, isang tagabantay ng isang PCR na malapit sa isang sikat na tourist spot. 15 years na ako sa trabaho na ito. Tatay ko ang unang nagbantay sa PCR na binabantayan ko sa ngayon. Tatay ko ang unang nagbantay doon nung kagagawa pa lamang. Tawag nga sa kanya ng mga taga roon ay manager. Siya rin ang nagrekomenda sa may-ari na ako na lamang ang kuning kapalit niya. Napaaga kasi ang pag-retire ni tatay sa trabaho dahil tinamaan siya ng stroke. Kinailangan niyang magpahinga. Maayos naman na naging pasahod dito, siguro dahil parang halos magkaibigan sina tatay at ang may-ari noon. Kaya nahiya na bigyan ako ng mababang sahod. Kaya hindi na rin ako lumipat pa ng trabaho dahil kontento naman ako sa pagtrato sa akin doon. At ang sahod syempre. Saka dagdag din na mahina ang loob ko sa pagpapalit ng trabaho. Pakiramdam ko dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral ay mare-reject
ako. Masaya naman kasi sa trabaho ko lalo't na kaklose ko na ang kapalitan ko sa trabaho na si Mercedes. Mas matanda siya ng 10 taon sa akin. Nalungkot nga ako ng bahagya nang sinabi niyang malapit na siyang mag-resign. Lumaki na raw ang mga bayarin niya lalo't nabuntis ng maaga ang panganay niyang dalaga. Sinubukan ko pa nga siyang pigilan, takot talaga ako sa pagbabago. Pero sinabi niya na kailangan niyang maging praktikal. Kaya naman sinulit na namin ang mga nalalabing panahon na magkasama kaming dalawa. Masasabi kong bukod sa katrabaho ko si Mercedes ay siya rin ang nagsilbing best friend ko. Hirap din kasi akong makipagkaibigan. Mahihain ako at hindi ko man lang magawang tignan ang isang tao sa mga mata niya dahil baka may mapo na siyang hindi maganda sa aking itsura. Pero pagdating kay Mercedes, confident ako lagi sa sarili ko dahil komportable ako sa kanya, Papa Dudut. Nakasimangot ka na naman dyan, Mercedes. Eh sino bang hindi sisimangot? Patapos na nga yung shift ko, tapos makikita ko pa kung gaano kadugyot iniwan ng last customer yung isang cubicle. Hindi ba siya naturuan mag-flush pagkatapos dumumi? Wala tayong magagawa. Hindi lahat katulad natin na mitikuloso sa CR. Yung dumi niya, hindi pang 10 piso pang 500 pesos. Buti hindi siya lumagpas bago shift ko. Napansin ko na kung paano niya ipitin yung mga hita niya. Tapos nung nakalapit na siya sa akin, parang tumatayo yung balahibo niya sa braso. Senyalis na pala yun. Wala na tayong magagawa. Nangyari na Nakadumi na siya. Nalinisan mo na nga Ang hirap ng trabaho natin. Hindi sapat yung pasahod. Tapos ang dudugyot pa ng mga customer. Isang buwan mo na lang naman titiisin, di ba? Eh yun na nga Isang buwan na nga lang. Pero balak pa ata akong pahirapan. Para wala ka na raw dahilan para bumalik. Para ma-realize mo na tama lang ang desisyon mong umalis. Masaya naman na sana ako rito. Kahit na may mga dugyot lang talagang customer. At syempre, nandito ka, na nakakakwentuhan ko, na pagsasabihan ko ng sama ng loob ko sa pamilya ko. Pwede pa rin naman tayo magkwentuhan kahit wala ka na rito. Magkita tayo kapag day off natin. Ay nako, malabo na yon. Paano malabo? Nagbabalak akong pumunta sa ibang bansa. May tutulong na sa akin. Nakahanap ka na ba ng trabaho mo sa ibang bansa? Hindi pa, doon pa lang ako maghahanap. Pwede ba yun? Di ba haharangin ka kapag wala ka namang employer doon na pupuntahan? Stricto kaya sa airport. Magti-TNT ako. Hoy, mali yan. Delikado pa. Marami ng kababayan natin ang na-deport dahil dyan. Yung iba nga, hindi na nakabalik ng Pinas. Umayos ka, Mercedes. Ay nako, marami nang gumagawa niyan sa ibang bansa. Kunwari turista lang pero maghahanap na agad ng trabaho ron. Saka tutulungan naman ako ng pinsan ko. Nakakatakot siyang gagawin mo. Ikaw pang natakot ako nga itong makikipagsapalaran dun. Paano kung matalo ka sa pakikipagsapalaran mo? Alam mo yung pagiging nega mo, bawas-bawasan mo nga. Kaibigan kita, kaya sasabihin ko sa'yo na hindi maganda yung pag-uugali na yan. Hindi ka aasenso kung ganyan lagi ang mindset mo. Sapat naman na kinikita ko ngayon. Hindi ko na kailangan magangat pa ng pag-asenso. Masaya na ako sa kung anong meron ako. Darating din ang araw na hindi ka na makukontento sa kinikita mo rito. Lalo kung magtutuloy-tuloy ang pagtaas ng bilihin. Ikaw na rin mismo ang tataka sa malaking banyo na to. Hindi rin. Masaya ako rito. Maayos si boss sa akin. Wala naman akong mga anak na kailangan kong problemahin. Eh paano naman ang tatay mong na-stroke? Hindi naman siya naghahangad ng sobra sa akin. Naibibigay naman ng bunso namin lahat ng pangangailangan niya. Pangmerienda nga lang ni tatay yung inaabot ko, sapat na yun Hindi sa hinihiling ko to ha. Pero paano kung isang araw bigla ka nalang mangailangan ng malaking pera? Saan ka kukuha? Eto, sinasabi ko sa'yo. Kahit isang buwan mong kupita na mga bayad ng mga nagbabanyo rito, hindi pa rin magiging sapat yon, sigurado. Sasagutin ko pa sana si Mercedes sa kanyang huling mga sinabi.
Pero may dumating ng customer at kailangan na naming magpalit ng shift. Nagpaalam na rin si Mercedes at sinabing kailangan pa niyang samahan ang anak niya para magpa-check up sa OBGYN. Hinayaan ko naman na siyang umalis, Papa Dudut, habang nakaupo at naghihintay ng mga gagamitin ng banyo. Napaisip ako sa mga sinabi ni Mercedes sa akin. Paano kung isang araw ay hindi na lamang ako makontento sa kinikita ko? Paano kung isang araw bagsakan ako ng malaking pangangailangan ng Diyos at mapinitan akong maghanap ng ibang pagkakakitaan para lamang matapos ang pangangailangang yon? Paano kung humingi ng sobra si tatay sa akin bukod sa inaabot kong pangmeryenda niya? Paano kung mapagod na ang bunso namin na magsustento sa pangangailangan ni tatay? Yan ang mga tanong na naglaro sa isipan ko habang nakatulala at nag-aabang na mag-aabot ng barya para makigamit ng banyo. Ilang oras na umikot ang maraming katanungan sa isipan ko, Papa Dudut. Nagkataon pa na walang masyadong gumagamit ng banyo dahil Lunes. Wala rin kailangang linisan sa mga cubicle. Nakaupo lamang ako sa entrance at pinaglalaruan ng mga binayad na barya sa akin. Pinagmamasdan ko lahat ng mga piso, 5 piso hanggang sa 20 pesos na barya. Hinayaan kong kumalansing ang mga barya habang sabay-sabay ko silang hinahalo sa lalagyan. Nasa ganung posisyon ako nang may lumapit sa akin na isang babae na sa tansya ko ay nasa 30 anyos lamang. Payat at mukhang galing sa puyat o pag-iyak. Mukha ring hindi naligo pero hindi naman siya mabaho. Lalo nung lumapit siya sa akin para magbayad. Paula nga pala ang pangalan niya at sa kanya iikot ang kwentong ito, Papa Dudut. Ihi, dumi o ligo? Magkano pag-iihi? Hindi mo ba nakita yung karatula rito sa mesa? Hala, nasaan yung karatula rito? Nakita mo ba? Kararating ko lang. Magkano pag dumi? 10 piso. Andito lang yung kanina bago umalis yung katrabaho ko eh. Baka kinuha niya. Magkano pag ligo? 20 para sa isang medium size na timba. Pwedeng dagdagan yung tubig pero may dagdag na 10 piso. Shampoo naman 15 isa. Ang mahal ng shampoo niyo rito. Wala nang mura ngayon. Wala ka na bang ibang i-offer bukod sa ihi, dumi at ligo? Bakit? Gusto mo bang offeran kita ng buy one take one burger? Nagtatanong ako ng maayos. Pasensya na. Naiirita lang ako kasi nawawala yung karatula rito. Mapipilitan na naman ako magsabi ng presyo sa bawat customer na gagamit ang banyo. Pwede ka naman magsulat na lang muna sa papel tapos ipatong sa mesa para makita ng mga customer mo para hindi ka na abalahin. Matalino ka ah. Bakit ba hindi ko naisip yan? Siguro kasi punong-puno ng utak mo ng problema kaya hindi ka makapag-isip ng maayos. Siguro valedictorian ka nung nag-aaral ka pa no? Salutatorian lang. Ilalang mo ang salutatorian samantalang ako. Kailangan ko pang bumili ng floor wax o walis tingting para lang makapasa. Sana nga bumili na lang ako ng floor wax para hindi na napudpud at napagod ang utak ko sa pag-aaral nun. Sana na-enjoy ko pang makipaglaro sa mga kaklase ko. Masaya talaga kami mga floor wax group. Alam namin noon na floor wax lang sapat na. Hindi rin naman magagamit sa totoo lang ang taas ng grado kapag napunta ka sa totoong mundo. Ano bang requirements ng totoong mundo? Tibay ng loob. Matibay bang loob mo? Ano ba talagang pinunta mo rito? Ihi, dumi o ligo? 15 ang shampoo ah. Magkano kapag iiyak lang? Bakit hindi ka nalang umuwi sa bahay niyo para doon umiyak? Yung mga customer mo ba rito, kaya mong sabihin na sa bahay na lang umihi o dumumi? Salutatorian ka nga. Magkano pag iiyak? Pag-uusapan namin ng boss ko yan para ilagay sa karatula. Ikaw pa lang kasi ang unang nag-request niyan. Pwede ba na 15 para sa 10 minutong iyak? Hindi ako gagamit ng tubig pero kung may tissue kang iaabot pwede ko rin kunin. Ganito na lang. Dahil ikaw ang unang customer ko na iiyak, ibibigay ko na sa'yo ng libre. Doon ka na lang sa pangatlong cubicle ha, para hindi ka makaistorbo doon sa mga susunod na customer. Thank you sa pa-free trial mo. Pero 5 minuto lang. Hapon na kasi. Baka magsidagsaan yung mga bababa ng jeep at bus dyan sa harapan. Baka pwedeng tumawad. Gawin mo ng 7 minuto na lang.
Di ba kapag hihingi ng tawad, dapat binabawasan? Bakit mo pinapatagdagan? 6 na minuto. Sige, pero walang tissue na kasama ha. Ano, deal? Deal. Pumasok na nga si Paula sa ikatlong cubicle, Papa Dudut. Sinubukan kong pakinggan kung paano siya umiyak pero wala akong narinig. Tinuon ko na lamang ang atensyon ko sa pagsusulat sa papel ng mga presyo ng ihi, dumi at ligo with shampoo. Nang bigla kong narinig ang malakas na pag-iyak ni Paula. Nagulat ako. Nag-alangan akong pumasok sa banyo dahil walang magbabantay ng kaha. Nag-alangan din ako dahil baka magulat siya at hindi na maging komportable sa pag-iyak niya. Nagtalo ang loob at isipan ko at nag-alala kasi ako para kay Paula. Baka kung ano na rin ang gagawin niya sa mga susunod na minuto. Nag-overthink na ako. Paano kung doon niya kitlin ang buhay niya? E di ako ang maglilinis ng dugo. Mas mahirap pa yon kesa sa paglilinis ni Mercedes ng duming kumalat sa chef niya. Papa Dudut, sinikap kong pumirme sa upuan ko. Binuhos ko ang atensyon ko sa pagbibilang ng barya. Nagdasal ako na sana ay may ibang customer pa na dumating para mapigilan si Paula kung sakaling balak nitong tapusin ang buhay niya. Pero walang dumating at hindi na rin ako nakatiis. Kaya naman pumasok na ako sa loob ng banyo at kumatok sa ikatlong cubicle. Napatigil sa pag-iyak si Paula at nagreklamo siya at sinabing wala pang 6 na minuto ang pag-iyak niya. Sinabi ko sa kanya na nag-aalala ko. Sinabihan ko siya na huwag gagawa ng hindi maganda sa sarili niya dahil ayokong mapagbintangan at ayokong maglinis ng dugo niya. Doon na nga siya natawa, Papa Dudut. At makalipas ang 1 minuto, lumabas na siya ng banyo. Namumugto ang mga mata at tinapik ako sa balikat at saka nagpasalamat. Balak pala talaga niyang kitlin ng buhay niya noon. Mabuti na lamang at kumatok ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, malaki ang takot ko sa mga taong kumikitil ng buhay nila. Ganon kasi ang ginawa ng nanay ko noong bata pa lamang kami ng kapatid ko. Pagkasundo niya sa amin ni Bunso sa school ay pinaghandapan niya kami ng merienda. Pero sinabi niyang kainin namin yon sa labas ng bahay. Hindi naman kami nagtaka ni Bunso at wala rin noon si tatay dahil nasa trabaho siya. Wala kaming napansing kakaiba kay nanay noon o baka masyado lamang akong inosente kaya hindi ko napansin na may pinagdadaanan na pala si nanay. Pagkatapos niyang iabot sa amin ang mga merienda naming orange juice at tinapay na may palamang mantikilya, hinatid niya kami sa labas ng bahay at pinaupo sa gilid malayo sa bahay. Niyakap niya kaming pareho. Tinitigan sa mga mukha, hinaplos niya ng paulit-ulit ang mga pisngi naming magkapatid. Nginitian ko siya at hindi ko makakalimutan ang sinukli niyang ngiti sa akin. Sinabihan niya kami na huwag papasok hanggat hindi dumarating si tatay. Tumango lamang kami ni Bunso. Pagkatapos noon ay pumasok na siya sa loob ng bahay at sinimulan na naming kaining magkapatid ang merienda namin. Nagtutuksuhan pa kaming dalawa nang bigla naming marinig ang malakas na patugtog ni nanay ng radyo sa kwarto nila ni tatay. Hindi naman namin yon inalintana. Nakafocus kami sa kinakain naming tinapay. Napasayaw pa nga ang bunso namin nang tumugtog ang paborito niyang novelty song sa radyo. Tinawanan ko ang kapatid ko at saka sinabayan siya ng pagsasayaw. Nang matapos namin ang merienda namin ay nakaramdam ako ng pagkulo ng sikmura. Gusto ko nang pumasok ng bahay para gumamit ng banyo. Pinigilan ako ni Bunso at pinaalala ang bilin ni nanay. Masunurin pa naman si Bunso kaya nakisunod na rin ako. Makalipas ang ilang sandali ay dumating na si tatay ay may dalang isang pink na cotton candy para paghatian naming magkakapatid. Inaya na kami ni tatay na pumasok ng bahay at doon namin nakita si nanay na nakabitin sa kisame ng kwarto.
Magkano na presyo ng pag-iyak sa banyo? Hindi ka na pwedeng umiyak sa banyo. Bakit naman? Hinahaluan mo na hindi maganda eh. Sorry nung nakaraan kung natakot kita. Balak mo pa ata ako masibak sa trabaho. O baka naman plano mo na idin ako sa kaso. Ayaw naman kitang madamay sa gagawin ko sana eh. Ayaw mo madamay ako dito gagawa ka na hindi maganda sa sarili mo. Malamang madadamay ako. Iimbestigahan ako. Buti sana kung may iba kang kasabayan na magwi-witness para sa akin. Sorry na nga. Sorry. Kung natuloy ang pagtapos mo sa buhay mo, may magagawa ba ang sorry mo pag nakulong na ako? Hindi na mauulit. Talaga? Kasi bawal ka na rito sa PCR namin. The customer is always right. Kahit kikitilin na ang buhay, right ka pa rin? Nabigla lang ako noon. Hindi na talaga yun mauulit. Sana ganyan din ang sinabi ng nanay ko noon, na nabigla lang siya. Ha? Sana nabigla lang siya noon. At sana tama ang timing namin bago namin siya nakitang nakabiti sa kisame. Sana lang talaga. Tinapos ng nanay mong buhay niya? Bata pa lang kami noon. May hawak pa akong cotton candy na pinag-aagawan namin magkapatid. Tapos pagpasok namin ng bahay, nakita na lang namin siya nakabiti sa kisame. Sorry. Mula noon hindi na ako kumain pa ng cotton candy. Lalo na yung pink. Di makita o makaamoy noon, ayoko. Kaya pag may tumatambay na nagbebenta ng cotton candy dyan sa tapat, tinataboy ko talaga. Napabarangay na nga ako minsan dahil doon. Sinabi mo bang totoong dahilan? Bakit ko sasabihin? Di kinaawaan nila ako. Ayaw mo bang kaawaan ka? Mas gusto kong maintindihan ako. Wala bang nakakaintindi sa'yo? Si nanay. Pero wala na siya. Salamat sa pagpapaalala ha. Sorry, nagkamali na naman dila ko. Huwag kang makasarili. Huwag mong kitilin ang buhay mo. Buti sana kung ikaw lang makakaranas ng epekto ng pagkawala mo. Paano ang pamilya mo pag nalaman nila? O kaya boyfriend mo? Hindi mo alam kung gaano kahirap mag-move on kapag namatayan ka ng mahal sa buhay. Ilang beses ko bang kailangang mag-sorry? Huwag ka sa akin mag-sorry. Mag-sorry ka sa sarili mo. Lumalaban ang katawan mo para mabuhay ka. Tapos dahil nagpadala ka sa pagkabigla, gusto mo tapusin kaagad ang pinaghirapang protektahan ng katawan mo? Madali lang kasi sa'yong sabihin yan. Pero sa mga katulad namin na may mabigat na pinagdadaanan, ito lang ang nakikita naming solusyon para matapos ng lahat eh. Siguro sa'yo matatapos ang lahat. Pero pagkatapos mo sa mundo na to, magsisimula ang bagong buhay ang mga mahal mo sa buhay. Alam mo ba kung gaano kahirap magsimula ulit? Lalo kapag minawala. Hindi na talaga ako pwede sa CR na to, kahit umihi lang. Hindi na. Wala na akong tiwala sa'yo. Lahat na lang kayo walang tiwala sa akin. Paano ako magtitiwala sa'yo sa ginawa mo? Kaikilala ko pa lang sa'yo. Pinapasok na nga kita ng libre sa banyo, tapos ipapahamak mo pa ako? Paano kung i-reset natin tong pagkakakilala natin? Magsimula ulit tayo. Magkano pag-iihi? 5 piso. Wala bang bawas? 10 piso yung bawas o dumi. Ibig kong sabihin, pabawas naman ang presyo sa pag-ihi. Kahit wala ng tissue, okay lang. Nginitian ako ni Paula, isang ngiti na parang humihingi ng tawad. Isang ngiti na biglang nagpaalala sa akin kay nanay. Hindi ko alam ang mararamdaman ko noon, Papa Dudut. Masaya ba dahil matamis ang ngiti niya o malungkot dahil pinaalala niya si nanay? Hindi ko naman sinabi kay Paula ang naging laman ng isipan ko at pinapasok ko na siya sa banyo nang maiabot na nito ang 5 piso. Inabotan ko siya ng tissue at sinabing libre ko na yon. Muli niya akong ginitian at saka pumasok sa cubicle na napili niya. Binantayan ko siya noon at sinigurado na hindi na siya ulit gagawa ng nakaraang plinano niya. Nakampante lamang ako nang marinig ko na siyang mag-flush. Pagkalabas niya ng banyo ay nakahingi siya ng alkohol para sa kamay niya. Akala ko iaalis na siya pero naghanap siya ng pwedeng maupuan para tumabi sa akin. Hinayaan ko naman siya, Papa Dudut. Hindi ko lang siya masyadong inimik dahil nahihiya akong makipagkwentuhan sa kanya. Parang mas lumakas ang pagkabagsak ng confidence ko sa sarili dahil nakadikit ko na si Paula. Maganda po si Paula, hindi marahil kasing ganda ng mga artista o turista na nakikita ko sa paligid pero may sarili siyang ganda. Ganda na nagpapaalala sa akin kay nanay. Simple lang at punong-puno ng ngiti ang labi.
Hindi mo aakalain na nababalot pala ang ngiting yon ng problema na nagawa nilang solohin. Mabuti na lamang at napigilan ko si Paula na kitlin ang buhay niya. Kahit papano ay parang gumaan ang loob ko dahil buong buhay ko wala akong ibang sinisi kundi ang sarili ko dahil sa pagkamatay ng nanay ko. Kahit wala namang nagpaparamdam noon sa akin, pero pinipilit kong ramdamin yon. Pakiramdam ko ay deserve ko ang paninisi dahil wala akong nagawa para pigilan si nanay na sumabit sa kisame. Papa Dudut. Pwede ba nating pag-usapan ang nangyari sa nanay mo? Hindi pwede. O pwedeng pag-usapan natin kung kumusta siya bilang isang ina? Bakit ba interesado akong malaman ng tungkol kay nanay? Mukha kasing naapektuhan ka niya nung Nung naging maramot siya at iniwan kaming pamilya niya? hindi naman siguro pagiging maramot ang ginawa niya. Ano palang tawag doon? Mapagbigay. Mapagbigay ng problema. Hindi na lang siguro nakayanan ng nanay mong pinagdadaanan niya. Bakit kasi hindi siya nagsabi? 3 kaming kasama niya sa bahay. Lagi sila nag-uusap ni tatay. Lagi niya kami sinusundo magkapatid sa eskwela. Bakit hindi siya nagsabi? Kasi may mga taong mahina. Kaya pati pagsasabi sa iba ng pinagdadaanan nila, di nila magawa. Pakiramdam nila nakakastorbo lang sila o baka husgahan lang sila. Yan din bang naiisip mo nung pinlano mong tapusin ang buhay mo dito sa banyo namin? Oo, kaya naiintindihan ko nanay mo. Sana wag ka nang magalit sa kanya. Ikaw nga na bago ko palang nakilala galit na ako sa'yo sa ginawa mo. Paano na lang si nanay na mas matagal ko nakasama? Sa isang iglap, iniwan niya kami nang hindi kami handa. Bakit mo ko pipigilan magalit sa kanya? Tulad nga ng madalas sabihin ng mga tao, kahit ano man ang mangyari, nanay mo pa rin siya. Kahit na, ang sakit ang ginawa niya. Ngayon ba may hinala na kayo kung bakit niya ginawa yon? Alam ni tatay pero hindi niya sinabi sa amin ni Bunso. Siguro, pinoprotektahan niya lang kayong magkapatid. O baka si nanay pinoprotektahan niya. Masama ba yun? Yung protektahan ng tatay niyo yung nanay ng mga anak niya? Unahin niya munang protektahan kami at hindi ang tao nang iwan sa amin. Naiintindihan kita. Talaga? Parang hindi naman. Kanina mo pa ako kinukontra sa galit ko sa nanay ko. Ayaw lang kitang malunod sa galit. Mahirap yun, maniwala ka. Nalunod ka na ba sa galit? Nalulunod pa rin. Umahon ka na. Wala rin kwenta kung magagalit ka pa, di ba? Ayaw ko pang umahon. Baka may sumaklolo pa sa akin eh. Bakit hindi na lang ikaw sumaklolo sa sarili mo? Ayoko sa sarili ko. Bakit ko sasaklolohan? Hindi ko alam kung nagbibiro ka o totoo na. Kung alin sa dalawang pinakamagaan para sa'yo na tanggapin, yun na lang. Ako naman ang magtatanong. Sige, magtanong ka lang. Bakit mo inisip tapusin ang buhay mo? Bakit bigla kang interesado sa buhay ko? Gusto ko lang malaman. Baka sakaling parehas lang kayo ng dahilan ni nanay. Kung parehas kami ng dahilan, mauunawaan at mapapatawad mo ba siya? Subukan natin. Susubukan ko. Naputol ang usapan namin ni Paula nang may dumating para umihi. Hindi muna kami nakapag-usap at naghintay kaming makarinig ng flush at agos ng tubig mula sa lababo. Nang pareho na naming marinig yon ay saka lumabas ang customer. Nakigamit ng alkohol at saka nagpasalamat sa amin. Hinintay namin siyang makalayo at nag-abang pa kung merong customer na susunod. Nang makita naming wala ay nagsimula nang magkwento si Paula. Nalaman ko na binenta siya ng kanyang tatay sa katrabaho nito. Binenta para maging asawa. Mas matanda pa sa tatay ni Paula ang pinagbentahan sa kanya. Ayaw mang makisama ni Paula sa katrabaho ng tatay niya pero pinili pa rin niyang sumama. Gusto lang niyang makalayo sa ama niyang sugarol. Hindi na bago kay Paula ang pagbebenta ng kanyang ama ng mga gamit nila tuwing natatalo ito sa sugal kaya hindi na siya nagulat nang siya naman ang ibenta ng kanyang ama.
Siguro para sa mata niya, isa lamang siyang gamit. Walang halaga. Kaya bakit pa magtatagal doon si Paula? Akala niyang nakatakas na siya sa masaklap na pangyayari sa kanyang buhay nang mawala na siya sa poder ng kanyang ama. Pero impyerno rin pala ang inabot niya sa panagbentahan sa kanya ng kanyang ama. Lagi siyang sinasaktan at persahan pa siyang pinaligation para malaya niyang magamit ang katawan ni Paula anumang oras nito gusto. Ayaw daw niyang maging ama, sakto namang ayaw ding maging ina ni Paula. Pero paminsan-minsan daw ay naiisip ni Paula kung ano ang pakiramdam na maging isang ina. Baka kasi yun din ang makapaghilom sa kanya. Baka kasi yun din ang makapagtakas sa kanya sa kinakasadlakan niya. Baka maraming baka, pero hanggang doon lang yon. Dahil alam niyang hindi na siya pwedeng magdalang tao. Dahil pinutol na yon ang katrabaho ng kanyang tatay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, napadalas na ang punta ni Paula sa pay-CR namin. Nakilala na rin siya ni Mercedes. Naging magkakaibigan kaming tatlo at napagtawanan na ang mga minsang pagkakamali namin sa buhay. Tulad na lamang ng pagkitil ni Paula sa buhay niya para hindi na bumigat ang usapan namin. Saka para hindi ko na rin maalala ang ginawa ni nanay. Masaya ako na naging kaibigan na si Paula. Dahil nga sa nalalapit na ang pag-alis ni Mercedes, hindi na ako masyadong nalungkot dahil may pumalit na sa pwesto ni Mercedes sa buhay ko. Lagi kong nakakausap si Paula at wala siyang trabaho at kapag wala ang katrabaho ng tatay niya, tumatakas si Paula para puntahan ako. Nagtatagal siya hanggang bago sumapit ang alas 7 ng gabi. Lagi siyang may dalang pagkain para pagsaluhan namin. Nung una ay ayaw niyang kumain doon sa may PCR dahil nai-imagine niya ang mga dumi ng mga tao, pero nasanay na rin siya. Nagkakilala na rin kami ng husto at bukod kay Mercedes, kay Paula lamang ako naging close. Wala kasi akong masyadong naging kaibigan mula nung namatay si nanay. Natakot akong magtiwala sa mga tao kaya siguro ay pati sarili ko ay nawala na ng tiwala. Kaya ang bilis kong makontento sa trabaho ko. Dahil feeling ko ay yun lang naman ang deserve ko. Ganon papadudod kababa ang tingin ko sa sarili ko. Lagi yung nakukwento ko kay Paula. Lagi lang din siyang nakikinig. Hindi siya madalas magbigay ng advice, gusto niyang makinig lang sa akin. Dahil ayon sa kanya, minsan ay kailangan lang ng tao ng may makikinig sa kanila. At yon ang ginawa niya sa akin. Hindi ko naisip kailanman na totoo yon, pero noong pinaranas sa akin ni Paula, ang sarap pala sa pakiramdam na may makikinig sa iyo kahit na walang ibigay na payo, Papa Dudut. Sigurado ka bang gusto mong kumain ng giniling na baboy at corned beef? Bakit naman hindi? Matapos mong linisan yung dumi ng huling customer mo dito sa PCR nyo? Sanay na ako. Minsan nga kapag umuulan, dyan ako sa loob ng CR kumakain. Kadiri. Sanay na nga kasi. Kahit ano pang marinig kong tunog o maamoy galing sa mga customer, wala na akong pake. Kahit ako ganyan sa katrabaho ng tatay ko. Sanay na. May tatanong ako. Ano yun? Bakit katrabaho ng tatay mo lagi ang sinasabi mo? Kasi yun naman siya sa buhay ko. Pero di ba parang asawa ka na niya? Parang lang. Pero para sa akin, katrabaho pa rin siya ng tatay ko. Bakit? Para mas madaling tanggapin ang kahayupan niya. Sobra naman sa kahayupan? Bakit para sa'yo ba? Hindi pa sobra yung mga kinuwento ko na pinagagagawa niya? Hindi mo na siya kahit kailan tatawaging asawa? Kahit umabot pa sa kabilang buhay. Ganon katindi ang galit mo sa kanya ha? Galit at pandidiri. Ayaw mo bang tumakas? Ito lang ang kaya kong pagtakas eh. Anong ibig mo sabihin? Itong pagpunta-punta ko sa'yo tuwing wala yung katrabaho ng tatay ko.
Ito lang ang takas na kaya ko. Baka makayanan mo pa magpakalayo-layo. Ikaw, kaya mo bang lumayo sa trabaho mo tapos maghanap ng iba? Hindi. Hindi rin ang sagot ko. Pero hindi naman ako pinapahirapan ng trabaho ko. Pinapahirapan kang mangarap ng trabaho mo. Mas masakit yun. Yung makontento ka na lang dahil yan na lang ang meron o dahil yan na lang ang feeling mong deserve mo. Aray hindi ka na nagbabayad sa pag-ihi mo rito. Mananakit ka pa ng ganyan. Napasobra ba? Sorry. Epekto siguro ng mga asukal na kinain ko kanina. Ang hyper tuloy ng dila ko. Pero bilang kaibigan mo, kung kaya mo nang tumakas, so suportahan kita. Ipagdadasal ko na makasakay ka na sa bus at makatakas ka na. Mukhang malabo. Tanggap ko naman ang ganito ang buhay ko. Alam mo, naisip ko lang nakakainis pala na tanggapin mo na lang lahat ng nangyayari sa'yo kahit gusto mo lumaban, no? Akala ko ba tanggap mo na lahat ng nangyayari sa buhay mo? Kontento ka na kamo sa trabaho at buhay mo ngayon? Ewan ko ba? Mula nung nakilala kita, parang natuto na ako mag-isip ng tama para sa akin. Flattered naman ako. Seryoso nga. Bago ka dumating, okay na ako rito sa PCR. Kahit hanggang mabulok na ang mga buto ko. Tapos ngayon? Ngayon, parang gusto ko na ng pagbabago. Napatitig sa akin si Paula. Sinabayan ko ang pagtitig na yon at hindi ko alam pero parang nakita ko sa mga mata niya ang sarili ko. Parang naintindihan ko bigla ang pangangailangan ng sarili ko. Hindi agad natapos ang pagtitig namin sa isa't isa at sinubukan kong ngumiti para mabawasan ang tensyon ng pagkakatitig namin. Pero mahina ako hanggang sa bigla na lamang hinawakan ni Paula ang hita ko. Nilapit ang mukha niya sa mukha ko. Hindi ako nakagalaw, Papa Dudut. Hinayaan ko siya sa ginagawa niya. Naramdaman ko ang hininga niya sa pisngi ko. Napansin ko sa mga mata niya na parang gusto niyang may mangyari sa amin. Napaisip ako. Nakita rin kaya niya na gusto kong may mangyari sa amin. Agad ko namang nakuha ang sagot sa tanong ko at nahuli ko na lamang si Paula na idinikit ang labi sa akin. Sumabay ako. Doon na kami nagsimulang maghalikang dalawa, Papa Dudut. Hindi namin alintana ang paligid, mabuti na lamang at walang taong masyado dahil Lunes at kalagitnaan pa ng araw. Kaya malaya naming nagawa ang gusto namin. Nagmadali kaming pumasok sa loob ng cubicle. Sa pangatlong cubicle kung saan ay plinano ni Paula na kitlin ang buhay niya. Doon namin tinuloy ang sinimulan namin sa labas. Mabilis kaming nakapaghubad at doon ay may nangyari sa aming dalawa. Ewan ko ba. Pero para sa akin ay yun ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko pagkatapos mamatay ng nanay ko. Pagkatapos ay nagmadali na kaming lumabas ng cubicle. Nagbalik na kami sa dating pwesto at mabuti na lamang at wala pa rin customer o tao sa paligid. Walang nakahuli sa amin. Sinekreto namin ang pangyayaring yon. Walang pwedeng makaalam. Kahit si Mercedes, mas lalo na ang katrabaho ng tatay ni Paula. Nakatulala ka na naman. Ini-imagine mo na naman ang katawan ko, no? Na nakahubad? Hindi ko na kailangan mag-imagine. Nakaukit na sa isipan ko kung ano itsura ng katawan mo. Maganda ba? Walang kasing ganda. Bolero? Pero alam mo ba kung anong lagi ko nai-imagine? Ano? Yung buhay na kasama ka. Ganon? Bakit naman yan ang naiisip mo? Ayaw mong bumalik sa pag-imagine sa katawan ko? Makinis to. Pero biro, ikaw ba, hindi mo naiisip ang buhay mo kasama ako? Ano bang naiisip mo na magiging buhay natin? Ilalabas ko na ang ipon ko. Lalayo tayo rito sa Maynila. Para hindi ka na mahanap ng katrabaho ng tatay mo. Sasakay tayo ng bus patungo sa pinakamalayang probinsya sa Luzon.
Marami akong baong pagkain para hindi ko malamang sikmura mo kapag mahaba ang biyahe. Tapos, Tapos maghahanap tayo ng matitirhan. Maghahanap din ako ng trabaho. ako rin ba? Maghahanap din ba ako ng trabaho? Kung saan ka komportable. Ayos lang sa akin kahit ano. Basta ako, magtatrabaho ko para mabili ko lahat ng gusto mo. Anong klaseng trabaho ang gusto mo? Yung malayo na sa trabaho ko ngayon. Mangangarap ako ng mataas na sahod. Para siguradong mabubuhay kita. Ayoko naman na magsisi ka na sumama ka sa akin. Hindi kita kayang bigyan ng anak. Wala namang problema. Pwede tayo mag-ampun ng aso at gawin nating anak. Uso naman yun ngayon. Pero kung gusto mo ng pusa o goldfish, ayos lang din. Ikaw masusunod. Kahit anong pwede nating maging anak, mamahalin ko. Ang dami mo na palang plano. Nakakatawa nga eh. Bakit nakakatawa? Kasi dati wala naman ako ibang plano sa buhay. Basta gumising lang araw-araw tapos pumasok sa trabaho. Magbigay ng merienda sa tatay ko. Kumustahin ang bunso namin at saka matulog. Yun lang lagi. Ako ba ang dahilan ng mga bagong plano mo? Ikaw ang inspirasyon ng pagbabago ko. Masaya ka ba? Kung alam mo lang kung gaano ako kasaya. Pwede ba tayo ibang bansa? Parang mas magandang magiging buhay natin pag nang ibang bansa tayo. Alam mo, yan ang nakalista sa plan B ko. Ang dami mo na pala talagang plano. Sige nga, ano naman ang plan B mo? Yun nga, mangibang bansa. Kung pwede sana sa bansa kung saan si Mercedes para may kasama na tayo. Kung ayaw mo dun, pwede naman kahit saang bansa basta kung saan ka magiging masaya. Gusto ko sana sa Canada o kahit saang bansa na may snow. Pag-iipunan ko yan. Huwag ka mag-alala. Makakaranas ka ng snow. Jasmond, Ano yun? salamat sa mga plano mo ha. Ikaw lang yung taong naging sigurado sa akin. Salamat. At sana maging sigurado ka na rin sa sarili at sa mga gusto mo. Pag umabot ka na doon, pangako, buo ang suporta ko. May pa-free trial ka pa rin ba ng iyak sa pangatlong cubicle? Naiiyak na naman ako eh. Para sa'yo, libre na yan palagi. May libre pang tissue. Maraming kinuhang tissue si Paula. Pagkatapos noon ay pumasok siya sa cubicle. Natagalan siya pero hindi naman ako nangamba. Alam ko namang hindi na niya uulitin ang unang ginawa niya doon. Ganon na nabuo ang tiwala ko sa kanya. Maya-maya pa ay narinig ko na ang pag-flash niya ng CR. Pagkalabas niya at sinutil ko pa siya at sinabing kailangan niyang magbayad dahil nag-flash siya ng kubeta. Natawa na lamang siya at hinalikan ang pisngi ko. Hinalikan ko siya sa labi at tinitigan niya ako at parang muli kong nakita si nanay nung huling beses ko siyang nakitang buhay. Inaplos niya ng paulit-ulit ang pisngi ko. Nilaro ang buhok ko. Tumitig sa akin at saka inalalayan ako ng matamis na pagkakangiti. Parang si nanay siya. Hindi ko pinahalata kay Paula na nakaramdam ako ng lungkot. Nagbukas ako ng topic para mawala sa isipan ko ang imahe ng nanay ko. Nagtagal pa ng 1 oras si Paula kasama ko bago siya nagpaalam para umuwi na. Bago siya umalis, inabot niya sa akin ang tissue na ibinigay ko sa kanya noong pumasok siya sa banyo. Nakatupi yon. Sinabi niya sa akin na basahin ko yon pag nakauwi na ako ng bahay. Pinag-promise niya ako at sinunod ko. Nagmadali akong umuwi ng bahay after ng shift ko para lamang mabasa ko ang sinulat ni Paula sa tissue. At nang mabasa ko na yon, humiling ako sa langit ng rewind. Ibalik ako noong oras na magkasama kaming dalawa. Noong araw na yon, para binasa ko na kaagad ang laman ng tissue bago umalis si Paula. Isa kasi yung sulat ng pamamaalam. Pamamaalam na walang kinalaman sa pagkitil ng buhay. Pamamaalam lang sa aming dalawa. Sinabi niyang nalulunod siya sa mga plano ko para sa aming dalawa. Hindi raw siya sanay lumangoy sa magagandang plano at pangarap kaya naman nalulunod siya. Ayaw niyang umahon dahil ayaw niyang magpasaklolo sa akin. Hindi raw siya ang tamang babae para sa mga pangarap at plano ko sa buhay.
Ire-reserba ko na lang daw yon sa iba. Sa iba na mas karapat dapat at katulad kong may pangarap, hindi kagaya niya. Wala siyang plano, wala na siyang pangarap. Kontento na siya sa masaklap na buhay niya. Nagalit ako, Papa Dudut, sa ikalawang pagkakataon at para akong inabandona at namatayan. Una, ang nanay ko. Sumunod naman ay si Paula. Mas masakit ang pag-aabandona ni Paula dahil nagsimula na ako sa gusto kong pagbabago at pangarap. Pero iniwan niya ako sa ere dahil hindi niya ako kayang samahan sa mga yon. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nagpatuloy ako muli sa buhay sa pagbabantay ng PCR. Hindi na ako nangarap pang muli, natakot na ako. Noong nagsimula akong mangarap ulit, akala ko yun na ang pagbabago pero nagkamali pala ako. Katulad lang ni Paula si nanay nang iwan din siya. Kung kailan busog na ako sa saya at sa mga pangarap. Bakit kailangan nilang gawin yon? Bakit kailangan nilang mangiwan habang nasa rurok ako ng saya? Hindi ko na marahil malalaman ang sagot dahil hindi na muling nagpakita pa si Paula sa akin at nawalan na rin ako ng ganang hanapin siya. Nawala na ako ng gana para sa sarili ko. Nawala na ako ng gana sa kahit na ano. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham, mabigat ang liham na pinadala ko at hiling ko'y sana'y maunawaan ninyo ako. Muli maraming salamat po sa inyo sa mga kabarangay natin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Desmond. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.